What's up mga idol? Magandang araw sa inyo at syempre unboxing na naman tayo. Narito yung Miss Camden kung ano. Air Jordan 11 Retro mga idol. Kalalabas lang, lumabas siya noong December 14. Pero bago natin unbox to mga idol, gusto ko muna i-shoutout si Jay Eisen, si Reyes Duman, si Manny Samson. Ito pong vlog na ito mga idol is sponsor po ito ng Second Round Sneaker Philippines mga idol. I-link ko lang po yung Facebook page nila sa baba, sa description. Connect na lang kayo, mag-message na lang kayo mga idol kung meron kayong gustong tanongin o kaya gusto nyo bumili ng mga legit na sneakers. Lalo na mga idol yung Jordan 1. At saka huwag po natin kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At i-click mo na rin yung notification bell para updated ka dun sa mga unboxing pa natin at sa mga laging ko pang vlog. So let's go! Bago natin simulan ito, bago natin buksan ito mga idol. Alam niyo ba mga idol na ang original colorway na in-release talaga noong 1995 ay hindi naman red o hindi yung black and red na tinatawag natin, kundi yung Jordan 11, Air Jordan 11 Concord. Yun po yung unang OG talaga na ginawa nila noong 1995. In-release po ito nung semifinals na laban nila sa Orlando Magic. May mga idol, nag-penalty si Jordan sa Concord kasi doon na naman, problema na naman nila sa kulay. $5,000 every. Lumaro siya ng dalawang game, suot niya yung Concord. At yung pangatlong game mga idol, nanghiram na siya ng sapatos kay Anthony Hardaway. Kung makikita niyo mga idol. Ito mga idol, nirelease na nila ito, mga idol, nila Tinker Hatfield, nung comeback na ni Michael Jordan, na nagpe-penalty sila ng $25,000 dahil doon sa change of jersey. At gumamit na sila ng bread para maiwasan nila yung penalty doon sa Concord. Nga pala mga idol, yung itong bread, lumabas siya, meron siyang release noong 1996, yung OG nga. Tapos lumabas siya ng 2001, 2008 ulit, nag-release sila. Then 2012, tapos 2019. So kung mapapansin nyo, every 7 years nagre-release sila ng Air Jordan 11 bread. Kaya kung isipin mo mga idol, dapat na bumili tayo nito kasi every 7 years siya lumalabas. So buksan natin, binalik nila yung box na retro. Tingnan natin, Nike. Tapos dito meron siyang nakalagay na just do it dito. Idol. Tapos dito, mga idol, Air Jordan Retro. Sa kabila, Nike. Dito sa kabila, meron ding statement na nakalagay. So buksan na natin mga idol. Usual box na retro. Ayan. Nakuha po namin to mga idol sa Foot Locker. Tatag. Makaroon yung plastic. Okay. Wow. Meron siyang kasamang card. Mga idol. Labas muna natin. Mga idol, para sa akin mga idol, ito yung isa sa pinaka-sexing sneakers na nakita ko. Merong card na nakalagay. Ang nakalagay sa kanya, the Air Jordan 11 is one of the most iconic silhouettes in the history of sneakers. This season, Jordan brand celebrate this model by delivering detailed craftsmanship, honoring MJ's first triple crown run. Ito po yung suot-suot niya nung maging League MVP, All-Star MVP, Finals MVP. Tapos, this instant classic will leave you saying it's gotta be the shoes. Ayos. So ito po. So tingnan natin mga idol. The usual Jordan 11 patent material, patent leather. At kung makikita nyo mga idol, binalik nila yung medyo ma-white sa outline. Merong outline siya na white. Pinaggupitan ng leather, which is okay naman, wala namang problema. Tapos made of nylon, ito leather. Kung
Kung mapapansin yung mga idol, yung Jumpman logo, nag-iba na siya kumpara doon sa retro talaga. Pero mas detailed na siya. Sa akin, mas gusto ko to. Tapos yung 23, dito nagka-problema yung huling release nito kasi nababakbak yung 23. Tapos yung loob, tingnan natin. Ay, sa taong may nakalagay na Jumpman Jordan. Kung babasahin nyo, kung mababasa nyo. Meron siya kasama. Ayan, ito. Ito naman yung kasama lagi ng Jordan. Level. Loob niya is black. Nike Air nakalagay, mga idol. Isushoot ko na lang detail para makita nyo rin. Tapos mga idol, yung ilalim niya, mapapansin nyo, yung translucent na plastic na rubber. Yung traction nito mga idol, kung titingnan mo, parang hindi siya maganda. Pero ako kasi meron akong nagamit na Jordan 11, yung Emerald. Okay naman, maganda yung traction niya actually. So mga idol, kung mapapansin nyo, yung material na ginamit dito is very different dun sa mga Air Jordan na ginagawa nila. Gusto ng Tinker Hatfield ng mag-release ng sapatos na yung wala pang, hindi the usual na ginagamit na material. So kaya nga naisipan nila itong patent leather at yung nylon, which is ang ganda naman ng result. So yun lang, ang difference lang niya mga idol, meron lang ako napansin. Ito ang carbon fiber niya rito mga idol. Kung nakikita niyo, ano na siya, black and white. Ang origin nito mga idol is black and gray. Hindi ko alam kung pinalitan nila ito o kung carbon fiber pa ba ito mga idol. Pero all in all maganda naman. Tingnan natin. Ito po mga idol, yung black and gray siya. Kung napapansin. Pagkaiba na. Aside from that, wala naman. Okay na, maganda. Panalo ako, dream shoes ko rin ito mga idol. Kaya gusto ko rin makakuha nito. So hanggang dito na lang mga idol, ganun pa rin naman as expected. Very hype pa rin at saka napakaganda pa rin talaga ng Jordan 11 na release ngayon. Wala masyadong pinag-iba. Aside from dun sa Jumpman logo, mas detailed na siya, which is mas maganda. Saka yung carbon fiber. Yun lang naman ang napansin ko. So yung mga idol, hanggang dito na lamang. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Shoutout ulit kay Jay Eisen, kay Manny Samson, kay Reyes Daman, Second Round Sneaker Philippines. Pag-like po kayo sa page nila, nandun sa description. Pati Facebook page ni Manny and ni Reyes Daman, tsaka ni Jay Eisen. Kumonek po kayo sa kanila kung meron kayong gustong order. Makakuha po tayo ng mga legit na sapatos doon, mga legit na sneakers. Ngayon, makakuha na lang tayo dito sa mga reseller na. Kaya dahil pag-release nila, ubus agad. Maraming salamat sa pagsama. Don't forget to like, comment, and subscribe sa Second Round Sneaker Philippines. Maraming salamat sa pagtulong niyo mga idol. God bless you all.